Hindi pa. 30 seconds na lang. 30 seconds. Sige. 3, 2, 1, stop. Muna. Relax. Matulog ka ka. Yan. Kanya, i-silent na ito ang cellphone. Hi guys! Good morning! Dako ilang Mama Julie. Kung kailis kapoy ko. Grabe tag no dari. Murag aysa na gamong tiil. Kapoy ko biyahe. Uy, karong adlaw day February 16. Mato ko sa Ramiro, magpaaban kong Ate Julie, kaya magpa-EEG ko. Di lagi magsilbi ko uban. Kaya dyan makirig sa dapli na madaot. Para magkupa. Mag-aikagsin. Nagdasa magkupa. Naikagad sa kustambis. Para magadsang kamaka. Para magkupa. Atong balik ka nun sa ang kamangon. Lamay sisang tambis sa Amerikano siguro to dyan no. Kadagkaan man. Amerikano kadagkaan. Kagustambis. Kaya mo tambis ito kaya wala man na munga. Magilis sa kudaan. Kay araw madali ba? Magkita-kita laman tanin doon sa atos tagbilara ra inig abot kung sa mahitabo dito. Naman akong ilis. Madto na may kamang tataod. At tumisawang sakay. Kuya, wag tinang Ate Julie. Era ka na ba? Gatot portalo ako dani. Sige, ko rin kapakag. Ako pa dani, style lagang o sige nakabukol. Dali mo ko makalimot. Bangga na po da. Wala pisod. Berapa ko? Berapa ko? Ya, keluar nga. Tagpison. Pahan. Tapi pa, tagsilkohon. Silka, sa panisabon na palmulib di ay, bioderm. Ada pisod. Tapi ko, ada speaker. Speaker. A few moments later. Dara mes Ramiro hospital. Zaag room base para i-diagnose sa ibang buwan. Para kasi kung nakasakasakal sa hospital ni Ramiro. Mga naog nami. Kaya dito na i-EG room. Dag-interview man ko kasi bisan ko kay kuan man. Ulib. Palmulib na naman ako ng conditioner. Masayang naman ako ng conditioner. Mga nang bandaman sa lang parumpay ko dito shampoo. Magbayad tapos kuandahan guys, bus sa billing. Oo, kalikutin mo, kalimot ko. Kaya liguman, ato na. Nawa na akong bayad. Salamat po sa video, okay. Hindi man na pa din, mayroon nun. Sabi ko, 10,000 na ba yung mabayad? Kalbaan ko. Bandaman sinigang hindi ko na pwedeng na yung conditioner. Kaya masayang nga mo pa i-EG. Kanang tingkoy dapit, kuskusa. Nawawa itong shampoo ganiha. Sakto din dato ganiha, wag ka maligo. Ako may gapugas paliguon. Hindi maligo. Para way conditioner na butang. Di po masaya di mo na no, kanang kuwan. Ha? Kanang upot doon, di ko na na. Nito. Sige na. Saan po kakasulit ko pa mag-EG? Pwede di ko matanaw. Pwede. Mama. Saan mo yun? Oo. Tara na sig sudlay. Wala ba dahil sudlay na lang. Tayo, kailangan sudlay. Ha? Ano? Ako na liwakwak. Makatug naman ka na bago magkaligo. Saan? O ka naman sulit-sulit ko nga Ito lang na mas mayroon yung mga pag-consider. Ang galay. Dapat, kung marata mo tayo schedule, may parang hapon. Para magpapanganda mo. Sa Cebu, mission nila. Manila to siya. Kung i-EG ko, mag-iingan Mo nang di ka nakapangandam. Lahi po nilang proseso. Gimi siya gang udahan sa
pangbaglisan ug kanang nay puwa ining human kay maotoy butangan sa wire tong nay mga badlit ug nga puwa. Badi sa nog puwa kay aram dali ra matud anog asa to dapat tong gisukod inig butang sa wire. Nati gihibasa hilam-hilamon ni mo katugon ka. Numugawas ko dani kay makatug jud ka. Ayo. Lugas no. Masih mantap siya. Yan. Mutan nito si Sir Gaudencio Ramirez. Forma pala mandaan ang kabutan. Mga paglansang ang dikantang. Kaya ba mo piti? Oh. Ganun. Sayang ang to. Naimar mo piti. Kanang may bago siguro sa iyang likod ng iyang mikal. Gawas ng hangin dito. Sa tao pa, nanutot. Piti siya. May sa balance ka ito. Tingnan sa anak. Nasa. Ikut sa kanya rin na. Isputok na rin. Tumang sa kota. Pagawas sa yung tiil. Pagawas ang tiil. Ano ba? Ano di kung kita din bilahan, nabito ko dari. Hindi na ito. Bigat na. Ano sa katug? Stress-stresshan sa kanaha. Wala. Uy, luwag. Luwag. Okay, tiil mo. Nagawa ng kahana. Ha? Tapos pa. Ano ang butay? Bukaw na kita. Nakuiputang mo lupa sa iyong mga purchase, ha? Ter? Kasama na kayo ha? Wala, ipupunta ka. Hindi man siya. Gaya pa sa upper name. Ha? Nga, mga nasat nga, buwang nga dyan. X-ray nga. Kay bangin ka. Puro mo ka ito x-ray. Abot yung anak. Sa namo kayo. Tutang-tang itong pangkuan. Sabot-sabot. Sa kuko. Ay, nawala. Ha? Para kuan. Dari kitchen. Kapoy na sa kailan, ter ka mo kagap pisang-pisang. Yeah. Okay. Tidak merasa. Relax ka. Oo naman. Okay, relax na. Pwede na sa matog. Aisa. Ay, sa tog, ter. Ako magikabaan ko ni mo taringi. Mabalik ako kay minutos ako. Oh, sige. Sige. Hindi ako. Hindi pa na sa patugon. Ay, gusto yung record doon. Di pa na sa patugon. Kung musiga siya, yung mata, musiga pre ba? Piyo nga yung mata. Yung mata, steady ba? Nakasay ka na ba? Bulan ko lang, huwag sumanay ka. Ang siga na, parang ka lang, pwede na ako. Kung musiga siya, tungod ba?
Tuwa sa mata. Tumusiga na siya, pero yan eh. Piyong yung mata. Mapaang buka yung mata. Kaya siya mag-blink-blink man. Ay, suhira ka mag-blink-blink ka. Mag-blink-blink siya, piyong rin ka. Undang na siya blink, buka yung mata. Instruction na natin ikaw. Start ang record there, ha? Steady na. Simple rin ito ang instruction there. Eyes open, eyes closed. Eyes open there, steady. Steady, ha? Ayan na, i-blink yung mata. Eyes closed. Steady. Close na? Oh, close. Standard. Ka na, relax mo. Eyes open. Eyes open lang. Eyes closed. Eyes open. Eyes open. Okay, relax ang tela. Kaya mag-futik ka. So kung tingnan niyo mga umapaw, buka yung mata. Musiga, Pijong. yung mata. Ha? Asa? Kung musiga, paizong nga imo mata. Kung mapaong ibuka. So, timan Relax izid. lang, ha? Start na ta. Relax ra. Meron kong eyes closed. Eyes open. Eyes closed. Eyes open. Eyes closed. Sira. Eyes open. Eyes closed. Eyes open. Eyes closed. Sira mata. Eyes open. Eyes closed. Eyes open. Eyes closed. Eyes open. Eyes closed. Eyes open. Eyes closed. Eyes open. Okay. The next of the item is mag-kuyok. Sada. Ulhot na ni. Ujok. Uzop. Uzopan na. Imo na pahanginon. Ako patuzokon. Oh, mukuyok ni siya. Pero nagmas lang ka. Atara mo chinan mo mukuyok. Ha? Ang paghuyo pa niya ka na. Pero nagmas lang ka. Hangat mo siya. Atara ka 3 minutes. Ha? Meron akong start. Ha? Pas-pas na huyok. Okay, ready? Start. Go. Sige. Pas-pas. Paspasa. Kana, very good. Stand by. Nana. Very good. Ay, pag-usok. Relax ang ulo. Relax ra. I-relax ang ulo. I-relax ang utir. Pas-pas pa. Azo mo ibakod ba? Kana. Kana. Steady. 3 minutes sa taana, pero 3 minutes ko tir. Sige pa. sige ba? Pas-pas pa. Pas-pas tir, may mo. Kapit na. 1 minute and 24 seconds. 25 seconds. Sige pa, Ter. Sige pa tir. Pas na kumay.
50 seconds. Hindi pa. Gamay na kuwang. 2 minutes ata. 1 minute na natin. 1 minute. Hindi pa. Ano na mga gazaging ka? Oo. Ano, jogging. Hindi pa. 30 seconds na lang. 30 seconds. Sige. May mana, huwag na. Sige na. Sige pa. Ilhan ito na kami nga nasisirog. Undang na. Wait, 10 seconds. 10 seconds lang. Ang katungtong na ka sa Panoramic Hills. 3, 2, 1. Stop. Muna. Relax. Matulog na ka. Yan. Kanya, i-silent na ito ang cellphone. Para makapost siya. Diyan na ka kusbay. Nakaabot na ko, matong gabi na itong tanan za. Kapoy. Kapoy ko sang adlaw, lagi kay sige biyahe. Diyan gang nagbutek-butek pa ni na. Arang pilit-pilit inihilam ni, mumurga pang batangag pasta kay pagkatong pag-i-easy gani ha. Wanawag mga pilit-pilit na. Sapnat, lain na nilaman. Diyan. Tog na kuguan sa kay kapoy lagi. Kapoy ko. Mabalik pa ko sa Tagbilaran. Sunod adlaw. Kay basahan pa man tong resulta sa ang EEG. Nja. Text kan ko sekretary sa ang doktora kay maghihatag ang number para text kan ko na nagresulta. Para ba ito na po ko sa Tagbilaran. Puhon. Nja. Mutugan ako. Kay kapoy, nang mata na huli na. Kapidzingan ako. Kapoy ko kurungan dawa. Good night, ninyong tanan. Tuog na ko. Bye-bye.